Mga layo kakipag-adatang si Tanop man si sagyang aya rescue operation agyang United States of America si iko duha ka tawo ang mga pilot mga ulog mga jet fighter. Sa tandangan tanong sa mapia pa makingang masakaw explain kabar sa Basang Ranaw. Tiara tanong na update tanong sa gyang ota rescue. Kagi si Trump na di niya ditero na miya rescue niya nagyang kaya mga driver si sagyang kaya mga jet fighter iran. Yang ota Colonel. It just so happened that the pilot of the said tunay ni jet fighter na Colonel gitu sabab padiran di ipiluluban uwid na adna ilayano nagyang kaya Iran akna ba monopono iya piluluba Iran nagyang ota driver si sagyang ota news sagyang Amerika agusto kadakla na miya kaliundo na yamanan yan na Peter Trump miya rescueran ko nagyang kaya Colonel si sagyang ota preview sa kabariran oy na ayamanan yan na duo to ang mga jet fighter dua udi na telo. Wait na ayamele ang sangot video na dua. Wah. Giang ako na dua jet fighter na kumbaga na mipeliadu. Na miag emergency landing siran sang kana nagapa. Ayaman na niyan na Iran. Di kalipatan na to akuan probinsya. Tanong ba daging preview sa kabar? Why? Gitu ba? Yang to ko na mga jet fighter. Nayamanan yan na niyag emergency landing si Ransan, uway kasabab kumipiliadu. So yamanan yan na kaya siyempre, adun ko na mga radar system iran, no, din na communication, gitu. So yamanan na immediately, nagyang kaya si Trump na may order sa rescue nagyang otoa Colonel, agusto mga padiyan. Dito ay balita So yamanan niyan na sumakapopoon sa mga sundaro si sagyang kaya makagaganat sa gyang kaya gyang na George W. Bush yan so tunay ni aircraft carrier iran yamanan niyan na immediately na pilulubo iran so inunutans kaniyang ko na madaklatan to mga leche mga 10 agudo a jet fighter so gyang utamiaswa na yung utama nga padiyan na bali mga jet fighter na bali matagbed no to naso tawag na re kabiring fire so lumiarga sira no pa malumiyog sira nagyang isaon ka grupo na diniritso niya ko nagyang utwa pipetayan mipelia dua jet fighter nagyang utwa Colonel gusto mga padiyan at the same time nagyang kaya sa bagion na miyag ayamanan niya na miyag kabiring pair na mi advance sa sabala. So ayamanan niya na so coming rescue mga IRG. Why? Na kanya ni sira ni miya ka response. Udi na miyar nira ng otwa rescue IRG. So ayamanan niya na gito. Sa kaya rescue no na madakla jet fighter giyang kaya isang ka grupo na diretso to miya na ro. Tapos naging isang ka grupo na kabiring pair. So incoming pa mga sundaro Iran asira ni miya ka pamumbon. So giyang kaya Rominiscu na diretso miya kwera naging uta mga tao oy taman sang uta Colonel na miya veteran sa Bahrain amya panutulro na deres no casualties amyang gulawla ugid na Peter aging Amerika aging utwa mga plane oy nayamanan yan na siko kyaga natiran na piyakang betueran siko kyaga natiran na piyakang batuira ng utang mga jet fighter o gito so mini posta ka na gumiya kaliunde madakla miya kaileron sa utap ketotong madakla mini reparak so estimator na kaya 2 3 ayamanan niya na mga plane so isap man natutul so gito ro so kay ko ma-rescueran na inwitiran sa Bahrain so ay may panutul na there is no casualties pero aya pakamasaro na inwiran pagwita sa ospital sa Bahrain ubada kasualte sa miyaw lola. So gito isaro pa kaisi. Agi Peter na even there is no casualties. Udi na ba miya wounded miyangal. With na kagi inwitiran sa gyang kaya miyat panutul rubo miya wit sa gyang Bahrain Hospital. Now, si man ko sa tutul na aya di maluluba sa gyang uta Colonel. Why? Gusto mga
Kagi ka na bag YouTube kernel. Kagi siyempre isa ka jet fighter. Udi na dia nga tahu ni kapaka ko ulolo to kagi mi teroron ana mga padiyan. So si ko isa tutul na yamanan niyan na peluluba si rangon na duwa tima na Black Hawk down. Black Hawk. Ago mga pada helicopter. Why na siyempre mga babae kalayog. Pero gito isa na pagilain kagigyan kaya mga helicopter Black Hawk agusto paduna mi rescue na miya nga uulugeran. Gito so miya na mini kubertano. Adu ti man na Black Hawk miya ulug agu adem na jet fighter ron why agu giyang to adua. Isa sa state of Hormuz. So gito so lima ang to miya panutultan no. An namin buta kabara petokon. Miya pag-read ko na miya peto. Kapakaya, ini-counter ano nang tadi kan di panutulan. Miyag crash landing, miyag emergency landing rosag yung tadar pa era na riniskiw ang Amerika na miya kwera ngumbu. Orian yan na piyakan beto ko na Amerika. Agyang ko to mindipik to jet fighter. Piyakan beto yung ko. Okay. Kagi da ba makamamasa? Oy, agu da ba mga footage? Pero giyang kaya era na pitiro era nas kami miya kaulugun. Kami miya kaulugon. Agu giyang ko ta pitero itaram pa kernel na kau to prohiba miya dak pag yung eran. Shout out sa 300 viewers. Why? So dapat makashare rin na share niya ng akabar. Kadwa na so kabas ko followan ni mga ako ang kagida tare. Uman tanong makabakante na pakasngit tanong ron sa maito. Nero ka tanong na pag-explain tanong. So kaya sabut tanong sa mga kabar. Okay, kaya giyang barang-barang balita, anto na niya giyang miyaw lola, very kuwan sa social media, very trending. Giyang bida, so ditero ni Trump, agusong bida Peter Eran. Uy, na nga Peter Trump, at gira na, upon rescuing of Colonel and his kuwan, mga accompanied, mga padiyan na tigyan, na immediately na inuit sa Bahrain, why? Na piyamulungan si Ranro, uwi da tigin na da bakiran miyatay. Uwi na da may da medyo pa maabakiran na tunay ni, kaya sakita. Aya di ro sebutan, na upa makapiura miyag kuan, emergency landing. Na inuad na ka, bakit sila nasa hospital in the first place? Ikadwa na, inuira na to pakapambatuag yung shoutout tare J. Ibrahim. Inawa kay ko na mariskiwiran na agiyang ko na duat jet fighter na piyakan batuirang kon Peter agiyang kaya mga officials sa agiyang kaya Amerika. Ay pumatian tanong si namin pantag sa agiyang rescue why sa agiyang side do agiyang kaya kuan Iran agugiyang kaya araw-araw di ka tidawa kapanimba kagiyang Iran sa agiyang Middle East why agus mismo sa agiyang giyang kana na Israel agu padisan nagyang kaya kuan negosasyon kay siko miyaw nakabarta no na tiga kana man niya na totally die miya pasad kay gito na aya mayngi masadan ro nagyang Japan o giyang kaya Sahara Diamel Bato 10 star shout out so giyang Pakistan nasira ni India sira ni kumakapton so may negatibo to. So, ano man na bagua kuan. Panibagua man niya na ceasefire. So, giyang si Trump na ipatagil na ceasefire. Ipatagil na ceasefire na pendapay na giyang Iran. So, gito dito no diteron mga pagarya. Kagiyadun pa na ditero enwari engineer ay budi nga di panutul na giyang kapasang Iran. Nakagiman na kailay. Kabad na rin di ceasefire. Aba kuan. Man niya na makatataban. Giyang era na miya kapira niyan madinay si Trump. Na pag-warning si Trump tigi na beto timba. Na tigi era na welcome kano anytime. Miya ti ayaman niyan na tunay niya di niyo pungulaw lang nga di niyo ditero. So gitu. Ipatagli Trump pag yang kaya ceasefire. So gina na padanan sa MIP Bartano imanto. Rescue operation. Iran say failed US mission may not have been about the pilot. Yang ay tigyan na
amya tero rescue na agyang kaya kuan Amerika agyang kaya mga planiran why mga jet fighter iran na mia failure ko na mida ko na ming manggulaw la apiter agyang kaya Iran wida tigin adna salakaw a failed US mission may not have been about the pilot ay manan yan na gyang kaya ko na kapsul siya na gyang kaya ay manan yan na mga jet fighter agyang Amerika na matagkumbed dali na tiga Iran agyang kanan diran di katirwa sa ay manan yan na kapluluberan sa nga na piloto kaya imposible ay manan yan na sa katawa-taw na misyon na perapolo ay manan yan na kuan misyon na perapolo jet fighter katatigan sa mga key development Iran na say a US operation near Isfahan failed contradicting Washington claim a successful rescue Peter agyang kaya Iran ay manan yan agyang kaya ko na US operation sisagyang kaya Isfahan na may failure dakon manggulaw la contradicting na sopaka agyang ko to Peter ditero nagyang kaya Washington mana si Trump amya successful so manan yan na kaya rescueran sa agyang ko to mga piloto Tehran raises the possibility that the mission aimed to seize enrichment uranium not conduct a rescue Peter agyang kaya Iran na ayam gina natigyan na mamanti na dali na mission Iran nakaprescue Iran si sagyang kanan a pilot na kanabagyan na natigyan ka kapakay ayamanan yan na seize enrich ayamanan yan na ayamal mission Iran san nagyang kaya kuan uranium magyang kaya Iran images and reports from Iran point to significant US losses challenging the credibility of American narrative Iran has intensified its reject of US claim regarding recently military operation near Isfahan, insisting the mission ended in failure and questioning its state objective. So gito di tanod iteron manan yan na contrary kay sa nga editero ni Trump. While US officials maintain the operation successfully retrieve a missing pilot, Tehran has repeatedly dismissed that account, pointing to what it described as inconsistency in the American narrative. Giyang ko na Amerika na sisiran din titindig. Paulit-ulit agyang ko ta diran nung di katirwa si sagyang media sa successful agyang ko ta kaya ko Iran si sagyang kanan pilot why Uwid na paulit-ulit mambo pendinay nagyang kaya Iran aday rada pag-success agyang ko ta rescue besides giyang ko to amin miya ka-circulate o di na melay si sagyang social media ang ko to kernel na miya kadakpon nagyang kaya Iran question over objective beyond rejecting the rescue narrative Iranian officials are now raising a broader question about the purpose of the operation. Sisagyang kanan na amanan niya nakapendinayaw na Iran. Why? Nagugyang kaya dirun di katirwag yung Amerika sa successful sira. Nasama niya na pupakala na mata si katiba si Rolls Smile. Mata na malokop katkawan na sa ngay 100 star ka. Sukuran. Nakata si Dennis. Kata si Tenged. Wah, sukuran na kisa nga na 10 star ka kay Tenged. Asig yung kaya rolls bali na kate, pabalik-balik ang 10 star, mayroon pa siyang 100 star. Sukuran. Actually na star can motivate the vlogger or bapiantaw no nagka-motivate tay grada taranan because ka-feel mi ako ng fulfillment gyud to mapya ka pa ka-deliver ta, napka-satisfied ka no ron. Tara pasaw na yan. Kapagaya sa managina. Shoutout sa 420 viewers. So sa manay na nanghihinay ato na ini. Ato na itawag siya. Yang kaya pa man na rising kwan. Ano to? Rising question. Pa man na
ino mga daya agyang gaya man niyan na Amerika ino niya na psua aklak larud no pa uh, deran ma-rescue na ino igi kulol si Trump na tatagalian na miya rescue ira agu ino siran sini pamakaw ma so man niyan na dataruad na mapipikira Iran possibly padaantap sagyang kanan na kuan kaya soldiran swiftly sagyang kaya Iran man niyan ang uto kaya soldiran nun gagaan na kaya soldiran nun samagaan paman na minutos upama nada sirang route sa 5 minutes na miyada sirang busok na ba namata na ki Dani makabangon ari inchan oy paninta ko wala mapipiyakan usan sa Manila agusto mga padkasa na mga padtano so gito shout out rakasan na Dani makabangon sa 100 star og yang mga padapagaritan oy rules smile sokrano Bagi pointed to the location where US aircraft reported land stating the point where US aircraft landed in Isfahan is very far from the location they claim was the hiding place of the drone pilot. Diyan nga yatige sabab sa suditero na Iran, suditero na Amerika, a location na giyang ko to rescue ni Iran, yung to rescue ni Iran, na espar miya kawata na tigi na tanto sagyang ko to ayaman niya na mga aircraft miya nga ulug mimbo beto why he added that there is a possibility that cannot rule out that the operation was intended to seize Iranian enrichment uranium stockpile so ayaman niyan na Peter wag nga era na miya failure ginanatigi na mission na adna padsa na antap sa kapakaya ay Iran ko nagyang kaya uranium magyang kaya manan niya na Iran pontarya with the tigin na da pag-click udi na da mitaros why udi na da mag-success ay posible aging kuan diran ditero na keulugan sa kaya kuan driver sa nga pilot na mawata na tanto si sagyang kanan na kuan mga pali namin babato. The remarks suggest a shift in Tehran's framing of the incident from failed rescue attempt to potential more strategic operation targeting sensitive nuclear assets. The newly emerging Iranian claim are being reinforced by the number of US and other military analysts. So, man yan, naging nakipaginchis na akin niya Trump, may rescue mi, na paganeron na pupagkailayagin nga Amerika sa mata na pamanang prove niya nang utatira nas kami pinaka capable o di na non-stop military agyan nga Amerika. Suginan eman na niya na madakal sukap kebarangiron sa tutul o ay sagi nga piti barangan na mga political analyst o di na di mamimikiran sagi nga susuan niya kini Trump. According to Iran accounts, the operation resulted in a significant losses. The Islamic Revolutionary Guard said that it had confronted and neutralized hostile aerial target during that attempted incursion. Ay man na niyan na giyang ginadiga tidawa operation resulted significant losses. Ay man na niyan na pagkailay giyang di ka pa katuwag yung Amerika. Sabab sa giyang di kapag operation said had confronted neutralized hostile na yaman niya naging di ka panimbak. Agyang kaya tigil na yaman niya na Amerika na neutralize o di na kasalo o di na kontrolado pan agyang Iran sa Masay Manto. Iranian report indicated that the two MC-130G commando aircraft along with several helicopters were destroyed during the operation. Na etigin na upama na ilan tanoron isa gawi aya na ginatigin na mga jet fighter na pangaulugan mi. Recently na ko tuwag tigin so duti man na commando duti man na Black Hawk. Nagwe man na niyan na C-130. Why? MC-130G, komando. Gitu so mula ipapaka. Agwado man napapagyan sa likod madakli pipidawa na ginan. Dua timan na tigin na miyaw lugon.
gusto mga aircraft eran. As long as adun ba natigin na mga helicopteron, pagminan siya nagyang uta Black Hawk were destroyed during the operation. Nagyan natigin na ko na miya nga susugat mi atigin. So, itigin niya manan yan na prohiba kontrolado mi panaging adiga tidewa. Pad siya naging kapunda pa Iran sa nga ceasefire. Image and videos circulating from inside Iran appear to show wreckage consistent with damage or destroy aircraft, reinforcing Tehran claim that the operation did not achieve its objectives. So, ay na mga prohiba naging pag-circulate o di na kailay tanong sa mga media nga mga footage sa mga uluga jet fighter na ugyang uta diran ditero na Black Hawk na ugyang uta komando. Iranian officials said the operation was seriously breach of national sovereignty. Bagay described the incident as a blatant violation of Iranian sovereignty and a catastrophic scandal of Washington. So yaman na niyan na sa manin nagyang ako nakiasuld operasyon nagyang Amerika sumyul sa gyang agapairan na klaklaro at tigin na violation of sovereignty sa gyang international law. Kagi di nga kapakay suldan sa kadarpa why di ka tawano suldan na ka. So this is a violation. He also emphasized that the local population play a role in confronting the operation, highlighting the involvement of tribal group in the area. Padsiya tigin na giyang tigin na mga tao si sagyang kayamanan yan na Iran na may ilaytan at tigin puparticipate siran pupugugup siran sa kapindipin sa si sagyang kaya darpa Iran may ilaytan at tigin nagyang uta images mga grupo mga grupo at tigin na mga sibilyan na pugato siran pianing bakiran nagyang uta mga tunay ni Black Hawk.